2, 3. Kung naiyak na talaga si Tito Ining, guys. Ikaw ang lagi hanap-hanap sa... Hey, what's up mga bag? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ting, ting, ting. In today's video, may papagawa akong challenge for Tito Ineng. Super duper spicy fried chicken. Ayaw sana ni Tito Ineng kasi sure daw siya na hindi niya kakayanin. Baka daw masasayang lang. At sure naman din ako na mas hindi kaya ni Ma'am Shitin o ni Ma'am Shi Mercy, Kuya Binsoy, Tita Jeannie, at ng iba pa. Kasi yung family ko hindi talaga maihilig sa sobrang anghang. That's why si Tito Ining na lang. Huh? So mag-prepare kami ni Kuya Binsoy sa mga sili. Blend muna namin tapos isasabaw sa fried chicken mamaya. So habang i-challenge ko si Tito Ining sa spicy chicken, sasabayan ko na lang din siya pero boiled egg lang nung sa akin. Para may kasama din naman siya. So without further ado, let's go! So si Chin ay lalabas mamaya kasi malikot siya. Luko og chicken. Wala kay labot, uy. Baka labot to'y halang man. Wala labot, Chinda. Wala labot. Bye-bye. Bye-bye! Here's the ceiling. So, ang kuyo guys kasi kaya Binsoy meals. So, we have garlic and onion and sili. The main ingredients. Yes. So Orange what and we're going red. to do first is we need to have Silver's one. So we are using this brand Silver's one. So Bikini Silver's Man. one, Bikini Man. So first, So, we challenged Tito Amy. yes, this is a challenge for Tito Ineng. So we are done washing this blender now. So Yeah. ditso na ta. So first, garlic. Peel that garlic. So, next is onion. So, kailangan na daan si Tito Okay, Amy. just look, Mitch. Ay! Hey, what's up mga men? So, So guys, nakaandam na gid me. So, we're preparing the food and the mga kutsara. si Ate Nitch pa lang nag-challenge sa akin ito. Hindi naman talaga ako kumakain ng maanghang. So, hindi ko nakita yung paggawa kung gano'n, kung giunsa nila paghimo ning sauce guys. Hinaot di intaw ni halang kayo. Kay mamatay intaw. Sige, so nami fresh milk. Yes. So, bisag di halang Hatag ni sa- itlog. Sa barangay Tahaw Captain. Shout si Capritzi Arnado. Okay, shout out to you Capritzi. Salamat sa fresh milk. Mao gid niya among paborito. Okay, So, amo na ni iyabo sa among mga baso. nyarap ana. Nya na pa. Wala ko pa. Falling in love. So guys, Let's start. magandang tissue guys. Kay Naganda na sa tissue daan. talagang iiyak talaga ang luha nito. Ay tutulo talaga yung luha, sipon. Ikaw, Nech, try ka. Try ka. No! Try lang ka sa gamay lang. Oh. Di ko. So, anong itlog ba ni mo ang kuan? Itlog ako kaya di ko ginaghalang. Hindi ko gusto ng manghang. ASM on. So without further ado, let's start. Inom muna tayo ng tubig guys. Okay? Kakain ka ba ng kanin? Yes. So guys, paliliguan na natin ang chicken natin. Chicken. Oh my God! Ang anghang nito guys. Tapang!
Ako, busin na natin to guys. Bahala na si Patuan. Oh my gulay. Oh my gulay. So na ko ikan ko sa ubos guys. Di kan ko na ko pakita. Pamatay ko ani. Guys, gusto mo makita guys. Sana guys ay. Ngani sa kapan guys. Unang subo. Guys, sausaw natin. Oh! Nits, kayo mo ba to? No! So, pasensya na guys, saba mong aircon. Yeah, Sana all nakabit ang pangarap. Kapit. Nakabit. Kapit. Pangarap na. Pangarap na magka-aircon. Pangarap na ko kayo makabayad sa kuryente. Guys, tabang. 1, 2, Hungry, oh? 3. Okay, wakit. 1, 2, 3. Pasensya guys, kasi magkikinamot lang kami kasi diba? Bistaya, taang dako. Kaya pasensya na po guys. Ha? Kain na guys. Guys, itong boiled egg guys. Ay, sa banit. Johnny. So, inahanghangan ng maayos ito sa ining guys. So guys, 5 pieces pala itong chicken ko dito. Kaya na ba tumabos guys? Kasi guys, mahilig yan dito ining sa manghang pero hindi sa ganyang kaanghang. So kanina mga ito guys, kaanak na sa manong magikaon ni Tito Ining. Char. So guys, nakita nyo ba yung mukbang namin dalawa ni Ma'am Shimmers? Yes or no? So, makakaiyak talaga yan sa Tito Ining guys. Si Kuya Binsoy guys, tumikim niyan kanina. Tas, 2 down. mana ka? Naduhan. Dalawa na yung na-down ni Tito Ining guys. Ang hanap talaga. Ha? Sarap? Patry. No! Ako guys, ako yung inaanghangan sinag ano tanawan tanaw? Tingin. Ako yung inaanghangan tumingin kay Tito Ining guys. Ano ko tubig ba?
ako kumain ng maanghang ngayon guys kasi meron akong luwas, tas hindi ako pwede sa chicken kasi meron akong luwas. Dalawa kabuok yung kuan ko guys. Guys, 3 down na. Yay! Pang-4 na to guys. Umiiyak ko talaga si Tito Ining guys. Ikaw ang lagi hanap-hanap sa Namagot. So next time guys, meron na naman akong challenge kay Tito Ining. Alam niyo ba kung ano? Papakainin ko siya ng 5 sili. Naantol na ko. So ang hangan talaga si Tito Ining guys. Yes guys. Wow! 4 down na. Nanginginig yung Tito Ining guys. Iyak mo talaga si Tito Ining guys. Yay! Ikaw pa na! Hulok na! Bangin sa nesa iya. Ano ko? Itlog. Ang itlog, ibutang sa kuan. Sa ining man. Nahilak nga yun. Ito sabi. Ang hilamos nito ay. Ang araw na to. Inom mo ng fresh milk, oy. Ha? Ha? Mama, tabagin ko. Ala, inom padag. Inom training. Tapos na. Naliligo siya, guys. This is my fight song. Later. So, umiiyak talaga si Tito Ining guys. Hindi niya talaga kinaya. Sabi ko nga sa inyo, di ba, hindi niya kinaya, pero kinaya niya kasi naubos niya. Grabe ka lang. Ako, talaga, para nasusunog. Tabang.
kaya pa. Ako na. Ayaw ko kaya pa. Kapasawsaw din ha. So, malapit na maubos yung fresh milk ng Tito Ining, guys. Lolo. Puntin, gikuha niya ang ilo ba diri niya. Iyang gisawsa diyan, iyang gikaon. Oh! Ha? So what? Ako na. Na, premium na ko, Nitch. Ha? Okay, premium. Inahak! Ano yung premium 10? Ang premium is bata. Okay. Patay ko, ano ka? Kanibalo ko. So, CR. wait lang guys. First time na ako kumain ng kaya nito ko anghang, guys. So, So dito din, kuhaan, black noodles. mas maanghang pa to sa sabiyang putik. Sobrang anghang ito. Hindi ko grabe, parang 1 million. 1 million square unit. Grabe yung pagkahimuhat ng Maninits. Ay, grabe kaanghang yung paggagawa niya Tinits ng sauce, guys. Gagawin parang nasusunog pa yung mukha ko. It's my fault. Grabe. Tabang Ginoo. Akala ko guys na, kaya ako nag-challenge dito nito kasi akala ko na gusto niya ng anghang. Kasi akala ko na gusto niya ng maanghang. Kaso, yung nilagay ni Kuya Binsoy na sili sobrang dami. Binutang namin ni Kuya Binsoy yung nilalagay namin ni Kuya Binsoy dyan sa bowl na yan, guys. Ay, sobrang dami talaga ang sili. Pasensya na, guys, kung hindi video ako magpagsalita kasi sobrang talagang first time in my life talaga. Patay sakit ang tiyan ko. Hindi, outro tayo. Mag-outro na ta? So guys, mag-outro na dahil may guys, no? Kay, agad galang to ineng. Wala ka mag-story-story ah. Tignan mo, guys, nanginginig ako sa anghang. So guys, request lang mo guys, comment lang good mo kung saan yung gusto nga. Mukbang ako sunod nga. Sabot ang good mo guys kung anong premi ko magpakuyog ng Tito Ining taga live na mo or vlog. Kay muna made for kids, masuko siya ako YouTube or sa ante YouTube. So, have a good day. Bye-bye. Di na lang ako kaya, guys. Ang sakit na ng ulo ko. Thank you so much for watching. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this vlog. And I thank Thank you. you.